Pre, nagtuon na ka sa Philippine history mo. Exam ra ba taron? Kung di ay, perfect nga ko niya. Pumunta na ako na ko. Saan? Unsa may Region 1 sa Philippines. Region 1? Oh. Kuan. Tango. Iron Branch. Butterfly. Madness. Doon tayo slide ba ya? Di ba, Jill? Jill, maralay kag mapa, Jill. Ano man? Gusto mong gana ko? Mapa sa akin. Nakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda. Mapa ka rin ba? Isa? Mapa ka rin ba? Bakit? Gusto ko rin kasi mapas. Ah, basta iyo! Play. Jill, Man, mapa ka ba? bakit? Gusto ko kasing mapa sa akin.